Abbey Bicycle Shop. Bibili tayo ng Shimano brake pads. Wala, pudpud na itong gamit ko. Salamat nga pala kay kay Idol Brian Corpus. Thank you, siya yung nag-tip na may available dun sa Abbey. Tara, punta na tayo. Magmotor lang tayo ngayon. Ride safe. Time check mga kapadyak, 7:30. Dito pa lang tayo sa may Karmay. Mga kapadyak, pa Santo Tomas tayo, papuntang San Carlos. Pugi lang tayo, mapamotor at bisikleta. 1 hour later. Dito na tayo sa San Carlos. San Carlos City. Ayun mga kapadyak, nandito na tayo sa Abbey Bike Shop. Time check 8:50. Tara, pasok na tayo. Ayun mga kapadyak, dito tayo sa loob. Ayan mga kapadyak, meron na tayong bagong brake pad. Dito naman tayo. Dumayo pa tayo dito sa San Carlos. Galing ako ng Santa Maria. Dito lang yung may available. May nag-tip sa akin na kapadyak ko na meron dito. Salamat sir Brian Corpus. Mga may sakit, punta na dito. Mga arthritis. Gulong.
Dalawa. Ah, confirm niya lang. Hindi pa kasi sinasagot yun. Gusto kasi nung ilang naman. 150 isang buwan. 20. Ay, 20. Ano po? Ilang po ng gabi na. Ilang speed po? Ay, pagbata lang. Oh, mga road bike. Oh, speed one. One quarter. Depende, destroyer. Mountain Peak. No. Start mo na jersey. Ang ganda ng tela ah. Ilan? Ito, Ilan? 800 daw. 300. Ah, Yun na lang yung may yung ano, tanggalin yung plastic. 800 isa? Opo. Wala ko yung Ni sir, namali lang po siya. Ah, Namali siya dun sa ano, nalagay. Sa niya sir, akala niya siguro yung G038 yun. Oh, iba yun eh, ito yun. tapos kasi dun eh, ano eh, ilan? 490 yata yun. Kasi nag-edit sir, kaya ano. Namali lang siya. Pero Ito na- yun. Ito dapat. Pero nabawasan na. Opo sir. 800 isa. Magkano ba ano ito? May cooling pin na kasi yan sir. Sige, kunin ko na rin. Kailangan na natin ito. Bali, oh mga kapadya, 800. 800 isa. 165. Nabawasan na. Kaya taong dalang pera. Para makauwi na. Okay, may gamot na tayo mga kapadya. Maraming nagkakasakit. Punta lang tayo dito sa Abi Bike Shop sa San Carlos. Maraming gamot dito. Basta may pera tayo, may budget. Ang bili. Patay. Okay. Bye po. Tara na, uwi na tayo mga kapadya. Time check, alas 9 po. Ito lang sa may San Carlos Town Center.
sa gilid. Doon ako dumaan kanina eh, umikot pa ako, pwede pa lang pumasok dito. Yan o, pwede pa lang pumasok yan o. Yan lang sa gilid na o. Okay, tara na. One hour later. So ayun, nandito na ako sa bahay mga kapadyak. Time check, 6:30. Ito na po yung binili natin. Ang SRP niya 1,000. Bali nakuha natin siya ng 800. Tabit po na natin dito sa bike para magamit na natin. A few moments later. Ayan mga kapanyak. Nabit na natin yung bagong brake pad natin. Pwede na naman mag-trail. Ride safe sa ating lahat. God bless.